Ahoy! Nagbabalik. We're back. Medyo nag-amay-amay kiti Kuya Boy. Oo, nakiulay naman ang itong TV Patrol. Na mag-amay-amay kita, dito na pag-apakan. Nakiulay si Bernadette Sembrano. Yeah, sa'yo. Si Karen Nakaulay Davila. mo? Nakaulay ko. Tapos si Henry Umaga Diaz. Iyo. Nakumpetida. Pinagbigyan taman. Amay-amayan. Kapamilya. Iyo, tama yan. Ako po si Tito Ray. Si Boy Agda po. Para mo naman sa programang Dos Dos Bosabos. Bosabos. Kunya pong aldaw na ini yuning. Webes. Webes, okay. Yan. Sa Arachan, may bisita naman kita. Iguana naman. Nagaanap ng love life. Ayos. Kaya banan, si mga, siyempre, Tama. may gustong, aram na, love life mo niya na maaboton ang December, malipot-lipot. Tama, yan. Kaya po ang kagugus-kugus. Yeah. May kasabihan nga ni, Oo. mas maray ang anit kesa sa blanket. Yeah. Kaang anit, may daraning init. Tama. Na ang init, tangali-ining anghit. Abangan po yan dito sa programang Dos Bosabos, mga kados. Bosabos, ang satuyang guest at yan. Tama. Paki-like lang po sa moyang mga Facebook pages, Tama. ang Tito Ray Borromeo. Siyempre, ang Boy Agda DJ. And siyempre po, yaon din kami sa YouTube. Wow. At Dos Bosabos PH. Yeah. Shala. Ikaw makita ang TikTok. Wow. Yaon kita sa IG, Instagram. Baka lamang makaulay ito si Jaime Fabregas. Ano sa iyang Twitter. Ano? Ay, si tweet niya. I-tweet niya. In demand ka tong sa mga online online shopping na nag
nag-delete ng account. Indaman ko ano man ang Gustong naisipan sabihin. ni General. Okay. Pasalamatan tayo sa mga sponsors kung yan ang paggamanggi na padagos manggiraray na nagsusuporta sa Tuya Tito Ray. Yes. Tanganing dagos-dagos na maihatod da ang kaugmahan sa tuyang mga viewers every time na nagluluas kita diyo sa Yan, Los yan. Basalos. Si Masto yung mga nag-support. Si mga ma-support pa po. Tama. Welcome na welcome community sa Dos Bosabos. Yan. Siyempre, Yan. ang nyaon dyan, ang Justin Joy Events. Ang Noy Maki. Siyempre man, ang Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. And siyempre, Lili Kuya Boy, tara kids, tara kita kids tayo. Tara kids! Baka iba ang masabi sa kanila. Basta, tara kids tayo. Tara kita kids tayo sa Curbada 3 sa Saturday. The Sounds Unlimited Band is on the rock sa October 1. Diyan po sa Curbada 3 sa San Isidro, Zone 3, Naga City. Yan. Ang Justin Dang Band, The Sounds Unlimited Band, ang sendang ma-perform Ma-perform. sa October 1 dyan sa Curbada 3. Partinan kang sa edang Oktoberfest. Wow! Next month ano na eh. Ayo, Ning October na eh. Arino mo na. Ayan. Siyempre, pasalamatan naman ang Mana. Thank you so much. Thank you so much. Ang Trindayagan Falls and Resort. Tama. Yan Ang sa- Magente Beach Resort. Yan. Ang Yukibuki. Yan dyan. Yukibuki and Bark and Bite and then Happy Animals sa Smart. Yes, thank you so much. Salamat po. Ang Suzuki Otonaga. Yan. Kaibanan dyan ang sa tuyang kuya si Kuya Joel. Siyempre dyan sa Suzuki Otonaga. And si Sir Lito. Yep, Sir Lito del Rosario, kagawad Sir Lito. Siyempre, ang satuyang parangat din, si Sir Elmer. Yan. Elmer Valdemoro. Tama. Yan. And Tres de Calibre. Salamat man. Gat Kulas sa Batangas Lomi. Nyawa na dyan, pigo-offer po ang authentic na Batangas Goto. Yes. Yan ang bago nindang itatao, Tito Ray, na pigo-offer ngunyan. Talagang sabi nga ni Ken, ang Batangas Goto mayo da yan ning Ning Maloto. Maloto. Puro naman loob. Tapos ito ba kaya pag sinabing goto, Goto. talagang may pulutan na May bagas. pulutan. Cold Brew, salamat po sa Cold Brew dyan sa Calawag, Naga City. Yan. Paseo del Rio. Ayan, salamat po. Yan. Tinandayagan Falls and Resort, salamat din. And Laymac Laymac Boutique. Boutique, salamat. And ang publiko Ohoy. ni Kuya Pam. Yan. Deep Pro, salamat po. Bumble Grill, thank you so much po. Sa And Ohoy. Razorback. Si Kuya Fred. Ayan, siyempre. yan. And siyempre si Mayor Nelson Ligason. Yeah, thank you so much. Sige, Ang Bicol Live Events. thank you. Balay. Balay. Salamat po. Yeah, Salamat, yeah, salamat. And Magayon, Masiram, Oragon. Oragon. Thank you. Phil Silum, salamat po sa Indo. And kay Phil Silum, Mayor, salamat po sa Indo. And Eugene. kay Eugene Severo, Severo. Calabanga, Camarines. Ah. Phil Silum, Mayor, salamat po may mga and Eugene. kay Eugene Severo, Severo. mga Unang comments. comment na kita. Phil Silum, Mayor, salamat po Kay may Lee mga Hearts. Love, love. Eugene Eugene Severo, Severo. mga Unang comments. comment na kita. Phil Silum, Mayor, salamat po Kay Lee Hearts. Love, love. Eugene Severo. Unang comment na kita. Phil Silum, Mayor, Kay Lee Hearts. Love, love. Eugene Severo. Unang comment na kita. Phil Silum, Kay Lee Hearts. Love, love. Sabado Domingo. kaya pala video-offer siya. Ay, pa siya Friday. Friday. Oh, yan. Okay, and si Jaden, Love Azuela Alvarez. Hello, good evening sa Indo, Kuya Boy. Shout out dyan sa mga taga Calabanga watching from Las Piñas City. Batiyan ko din ang duwang sultero ko dyan, si Kuya Prince Edison and John Denson Nolasco. Sobrang miss ko na kamo. Thanks, Yan. Kuya. Sige po. Si Kuya William Paha, na amay man pati ka mo, ako da man gararay, nagbabago mga gwapo man gararay, ang hiling ko. Gutom mo na si Kuya William. Pero, bako nin para hambog, nagsasabi ng katotohanan. Ako no comment na naman ako dyan. Ako no comment dyan, Permi. Kaya Willie Boy, baka nagtitindog ka naman ng tower. Kay Rogelio Amparo, maray na banggi mga loads, maray na banggi mo po sa imo dyan. Ang tower ni Kuya William. Ayo, may tower ni sa Iriga, duman sa iyong pagkatarabawan. May iglesia sa
Minalabak may tower man eh. Sa Panganiban may tower man eh. Kaya ang signal kanini Kuya Willie Boy talagang 10K. Iyo. Ay, si Peru. Good evening, mate. Pa-shoutout man po tabi. Shoutout sa imo. And then si Kuya Joel. Maya. Good evening, Kuya Boy. Andito rin. Mabuhay ka mo hanggat gusto nyo. Pero may pasabot din si Kuya Joel. Pero ba kulang na lang, madali na ako mag 40 days. Gay man lugod. Mabakal pa kaming Suzuki na auto. Okay, sige pa dyan ang promo ninda until September 31. Ay, 31 ba? May 31. Dahil, abot lang yung 30. 30, okay. Abot na lang sa aga, kaya mag-avail na ka ba yan sa Suzuki, may mga discount, may discount talaga Iyo, Sir syempre. Joel. Lalo ko Uy. Sir Joel ka mamadolo. Oo. Siguro mga 50% discount na lang. Uy, si Miss Q. Yan si Miss Q, yan, ang Quantumin Plus, dyan sa Nabua, Camarines Sur. Dumanan. Tanganing, Yan, yan. Sige, at siyempre, Tito Ray, ano to si mga ipapanood mo niyan? Papanootan ko niyan po ang manonood kita ko niyan Ning? ning electric fan. Pero announce me po yan sa next program ita i-include ni pa sa moyang digital ruleta ng Uy! Ayan po. Sa may ipapanaw niyan, yan. 16 inches stand Ayan. fan. Yeah. Basta po, si Kabos sa mga comments, Kabos nag-share po, ilalaag, Hindi mo magapunya. ilalag mo yun sa moyang ruleta. Ayan. Hindi po, ang pag-ulindo, kahon lang. O, day po. O, yan, yan. DM pa po yan, pigagamit na may plastic pa. Ayan, so, ano yan? Pero ang manggagana kayan? Saro. Saro. Saro manggagana. Tapos, ito yung mga items na nagkatiripo na. Oo. Dahil pig-ayos na nga ni mga kadusabos ito yung pagpa-games para at least Pino. Mayo Tama. kitang sabit. Ayan, okay. Yan, yan. Ayan. Halik kay Sir Lito del Rosario. Yan, Salamat yan. po kay Sir Lito. Si Bessie Llaguno, patron ng Pilipino. Bessie Llaguno Miss Food, nagdadalan. Thank you so much. Pag-greet man daw po, mga gwapo. Ay, di talaga nag-aarambog ng mga viewers tango yan. And siyempre, Bessie, ang Gcash me, Yan. 0910-347-2074. Ini ang online panglilimos. Marahin na banggi mga lord, sabi ni Rogelio Paro. And kay Matt Responde, marahin na banggi po sa inyong duwa. Salamat. Kay Junior Borse, gandang gabi Kuya Boy, shout out lang sa mga taga Bunots State, Santa Rosa siguro ni. Sige po. And kay paring Fred, Sabado, batch 15 mate pa shout out. Yun. Yan. Pam. Nagdadalan din si Kimchi dyan sa Kamaligan. Yan, thank you so much. Salamat po. Thank you sa Kay inyo. Chinchi, nagdadalan dyan sa San Felipe. Ayan. Salamat sa sendong pag-antabay. Yeah, sige. Yung mga commenting di yung day ko, suno naman. Kamo talaga. Ayaw ka mo. Irarapol may tabi ni. Yo. Magtaram ka mo. Tanganing. Ang sendong kalag, maumayan. Pag-greet tabi, kinanay na 100 birthday kasugma. Uy! Ali kay Bessie. Anong pangarang tabi ni nanay, Ate Bessie, para ma-greet me? Oy, naka-receive ni si nanay ning 100K. Iyo. 100 na. Oo. Di naman yan magagamit ni nanay. Di naman siya Iyo. pwede magpasintro ka. Si ano pati si Bessie mayaman naman, hindi namin kaya po ng ano kanina. Iyo, itaon na lang po. Ansa mo Iyo. yan po Gcash 0910 0910-347. 2074. Sabi ni Yan. Rogelio Amparo, maluya signal po digdi sa muya. Basta Gcash de makasen. Mag-arap ka tabi, doon sa may katanin do, sa may puro-puro, agad mo si password kang wifi. Yo. Makakasend ka na tabi kaya. Kay Mateo Responde, Ayan. Vice Marina, ABC Marina Banggi po, sendong daway. Marina Banggi. Sige, man. salamat Yan, kay Vice Mateo Responde. Yan, sige, salamat. Marina pagkabanggi po sa Indog Boss. Aratchan dito rin. Yes, Arachan. Sa tuyang mga kaibanan po, pakishare lang po ang sa muyang video tanganing mas dakulitang mapaugmang niya na pagkabanggi. And then madalan po nindo ang sa tuyang magiging entrevista. Yes. Sa tuyang special guest niya na pagkabanggi. At the same time, nag-aanap ng Love Life. Tama yan.
Garabo na mag-guest. Karabo na magtukaw. Di naman makaluwas sa lock ng pinto. Ayun, lock na yan. Pwede naman yan. Pwede naman. Pwede naman pinibukasan. Matagbang na daan siya. Okay. Sige. So, sa tayo magbabalik, mga dugang, ang sa tiyang guest nun yan, dalanon po nindo Arachan, at ang aning maaraman ta kung ano po ang sa iyang mga Yan. Yan. Ito sa programang Dos Bosabos! Authentic Japanese food ba ang hanap mo? With a full Japanese ambience? Punta na sa Noimaki! Located at Door D, Star C Building, Kayang Street, Magsaysay Avenue, Naga City. Sa likod lang ng PhilHealth. Pwedeng mag-order through Food Panda, Grab Food, Maxime, and Kuya Hub Delivery. Or you may call 0998-483-1475. For all your wedding needs, parties, birthdays, or any gatherings, from planning until the big day, Just Enjoy Events is here to help you. With a certified event specialist, together with an energetic team, you will surely just enjoy your big day. With office located at M Plaza Diversion Road, Concepcion Pequeña, Naga City, in front of Barbecue King. For inquiries, please call 0909-125-3278 or visit www.facebook.com/Just Enjoy Events Naga. Ahoy! we're back! Nagbabalik. Ayan, may magayon kitang kaibahan. Yung ano yun. Kaya paborito ko po talaga digdig. Pero pati kinakabahan ako. Iyo man Yan. galing ko karon ako mag-corolap. With S. Kukulap S. Escolap. Okay. Okay. Bueno, makaibanan ta po ngunya na pagbanggi ang saro sa mga magagayon. Salamat po. Kang, Nakulang bagay po. Mag-asaro sa mga kang LGU. Yeah. Yan. Salamat po. Kaibanan na po si Sam Foliante. Foliante. Yan. Sam, maray na pagbanggi sa imo? Maray na banggi po. Ma-apply po talaga ako para maging pangtulong member ng Dos Bosabos. Stress na po kami. Stress po sabos na kita kasi. Ayan, siyempre si Sam ang sa tayong niya na special guest. Siyempre, hali siya sa NCYDO. Siya ang youth officer. youth officer Yeah, kang Naga City Youth. Okay, Sam. Ay, Ate Sam. Ate Sam, Ano ang NCY? Ayo. DO. Tamang-tama po. Thank you po.
Fan po talaga ako. Sabi ko nga po, nakaka-pressure ang mga susundan ko po si Suzuki, tapos Ayun. si SMDC. Oo. Sasakyan, tapos po ning kotse. Kotse, Oh. oo. Ako po, sa diri ko lang po ma-offer ko ngayon. Tsaka si mga servisyo po. Magkaka-interest. Ay, tamang-tama. Ganun man lang po Tinder, pero online pala na. Sige. Kami po, hali po ako sa Naga City Youth Development Office, NCYDO. Currently po, pinapamayuhan kami ni Sir Dada de la Rosa. Hi, Sir Dada. So, ngunyan po, sibot po ang sa mga opisina. Actually, yaon po kami diktida ko lang bagay po na kaibanan ko po kamo ngunyan currently po, nagpa-promote po kami ng mga youth organizations and Tama. youth serving organizations na ipapa-accredit po sa syudad. So, ngunyan po kaya, 75 po si mga organizations na naka-record po sa MUYA. So, tigi-invite mi po si mga youth organizations, si mga youth serving organizations po na magparehistro sa MUYA. May mga programa po kaya kami na hopefully, siguro in the next year na upcoming months po, mahiling ta si mga more on pagtitrain po sa mga youth leaders. Yaon man po itong paggabay sa youth governance and mga budget management. Actually po, kang nakaagi, may ginibo po kaming strategic planning. Sa guidance po ni Sir Dada, pinabayaan niyo po talaga sa mga youth, as in, si mga programa, ang magayon po kaya sa pagkakaigwa po ng Youth Development Office kang sarong syudad and munisipalidad is that si youth po mismo may boses. Kumbaga, natuod po, baga kaya kita, siguro po sa ibang LGU, I think, applying pa man po ini na, ang nagigibo po ng programa, si mga kagurang nan. Si mga gurang po. So, this time around po, si mga Sinda youth mismo. talaga. Sinda mismo. So, So, si mga kaisipan ninda mismo, mailuluwas ninda iyo po. So, daiman po tukal sa mga programang gigibuhon ta. Tapos, syempre, hali na po sa inda. Na-feel na po ninda ito. So, iyo po ito, tinututukan mi po si mga programang araw kato. Yan po nag-flash sa screen po. Sa Youth Summit mi po iyan. So, ay, May magayon. nag-extra. Salamat po. Madaradayat naman po lugod ako. Mabalik-balik po kayo na ko digdig. So, ayun po ni. Sige, di po mi sa Youth Summit. More on, tigpulong mi po itong mga 75 organizations na ito. Cool. Iyo po. 75. Hali po duman sa 75 na ito. Ano yun, ma'am, within Naga? Yes Mga youth po, na ito? within Naga O po. sa Metro Naga? Naga lang po. Naga Naga City. lang. Okay. Mga ano yan? Anong mga requirements kaya? Halimbawa, may nagdadalan sa tuya mo niya na gusto man Ayun magbilog po. ipa-accredit sa Indo. Anong mga requirements? Dapat pira ang numbers? Si members, si kang members. youth. Ayun po. Tama-tama. Tapos Aksibilidad. pira talaga ang kabali pa daw kita sa youth. Mga Ay, sa linggo pwede pa. Ano pa ito? Ayot. Ayun po. Nasa puso po ang pagiging youth talaga. sige. Pero si mga, actually, salamat po ta na intro. Sa tuya pong mga tig-encourage po, digdi sa tuyang youth accreditation for the for city youth organizations and youth serving organizations is ito pong sorry mga sir. Naglalaog po sa 15 to 30 years old. 15 to 30. Pero pagtubod ko po sir, nasa puso ang pagiging 15 to 30. Salamat. Bayani ka dyan. Bayani ka. Pero, 30 years old. Dahil na pong tawad sa 30. Kasi 30 na po. Sagad na siya. Ayun po. And dapat taga-naga siya. Pero sir, may sarap man po may sarap man paglaom pa. Oo. Kung ang organisasyon po nindo, siguro youth serving na inaapod o may mga programa po na nakapalaog sa youth or nakasentro sa pag-ataman sa satuyang youth and sa youth development tinda, pwede po po magpa-accredit sa mo. At classified po kamo sa youth serving organization. Medyo na ano ko. Alright, Iba duman na po may kita iba. makapit, sir. So, iyo po ito, makakalaog po duman. Bako lang po ini sa mga school. Usual po kayang perception is Dapat mga nasa eskwelahan, eskwelahan. mga estudyante. Ikaw po kita mga out of school youth. And, Itong si mga tambay, pwede. ayun, pwede. Ina-encourage. Dako lang po potential sa mga tambay. Tayo iba po baga ang street smart. Ay, Mga matindi yan. klase, Matitindi street yan. smart. Mas matitindi yan. Si ikaw man po kitang inaapod na sa mga working youth. Ang Rotaract po, yaon po sa to, naka-accredit po sila. So, saro sila sa mga example na bako man po silang youth gabos, youth ang miyembro. Pero, nakaserve po sa youth. So, sino po ang mga pwedeng mag-iba sa tuya and sa mga community youth na po. So, makaugma po na makahiling na may mga sityo po kita na naka-cover. As in, tig para encourage. At nag-ground po talaga kami. As in, sinaro-saro mi po talaga. Binisita mi po sa mga barangay para hopefully po, bako man po gabos may social media. Maray na po yan. Tama yung social media. Pero,
tigsaro-saro mi po talaga sa mga komunidad and na-encourage mi man po na magparehistro. So, isida po ang iti-training unta na hopefully maging better youth leaders po and at the Correct. same time din, may madadaraman po ninda yan, dawa din na po sila. Ang training naman per barangay o saruan lang na sarong venue? Iba-ibang klase po. So, may mga training pong gigibuhon na sa budget management. Dakulaon na headache po baga ang Ayun. budget management. Saro man po kayo sa mga nahiling though ang mga youth po very active. Mayo pong duda sa pagiging active, mayo pong duda sa pag-action. Kaso po, may mga technicalities po araw kang pag-ibon ng proper resolution. Tama. So, alarming man po to na days na tatao. So, iyo po man to ang saro sa mga tututukan. Kasi pag sinabi tang youth, kumbaga, katong mga panon, katong kita youth pa, ang pirmi lang pag-iisip, basketball, parawat pagsasama. Benefit dance, Yeah. fiesta, mga Santa Cruz iyan, mga Aurorang iyan. Sa youth yan, pigtatao kang barangay. Ayun. Oo. Pero still niya, kung pamanggirara yan, Arden. Yawan pa man po. Dito mawawarat na dakulang part man po ito. Pero ngunyan po, tatawan taman pong giya ito pong mga inaapod tang hard skills po, mga soft Tama. skills and hard skills na in employment po, magagamit man po ninda, madadaraman po ninda. Saka di mga man po future hindi. leaders yan. Iyo po. Talagang dapat nung tutukan ta na yan. Oo, Tama tutukan ta po. na yan. So, maganyan na ginigibo kang sa indong opisina, tanganing matraining na as early as now ang mga future leaders. Ayan, Na maitao ta na sa inda itong mga dapat nilang gibuhon pag sila nagtukaw naman. Kasi sila ang masunod, di ba? Correct. Sila ang masunod. Iabilinda Kita pa lang. yan, takan tumakita ka yan. Ayun. Mayo talaga Mayo kantong kita mga kaya, panahon. oo, mga- Kung yung mga igwaman, project na yan. sinda-sinda lang nakakaarap. Kaya nga po, pasalamat ko sa mga araw po kaning channel. To syempre, may mas platform po talaga kami. And hali po duman sa mga organization sa Tigreistro may tigbilog po kita. Recently pa lang po, yun po ang inaapod tang Youth Council or Naga City Youth Yes, Development oo. Dadadaw Council. tempermi, oo. So, sinda po, may kanya-kanya po silang tigtutukawan ng mga sektor and mga advocacy. Araw po kang LGBT. Yaon man po itong mga out-of-school youth, ito nabanggit na mga Correct. in-school youth, mga working youth, and sa advocacies po, mga environment, iyon po itong inaapod tang mga sa employment, araw po kayo. So, tinututukan ta po si mga per-advocacy yata. Para po kaya sa to ning importante po may boses today taman po pwedeng sabihin na saro lang sana ang representative kan sarong youth ta. Correct. Syempre po si pinag-aagihan niya iba man sa pinag-aagihan kag iba. Correct. So yun man po to si Tigiim kang Naga City under sa direction po ni Mayor Son. And syempre po sana po makatabang po ang sa muyang opisina sa pag-develop po kay itong mga sayang po kaya kang potential itatap lang po baga kaya Tama, ang tama. mga yun Oo. talaga. Siyempre, mahapot pa sa tuyang mga viewers and then siyempre si mga nagdadalan sa tuyang mga youth. Ano yung ano ang proseso kang pagpaparehistro diyan sa Sendong Opisina? Okay po. Ini po actually po nag-open po kami antabayanan po ninda ma-release po kita ning online na itong Yan. kung may website na po kita. Correct, So rin correct. sa mga abangan ninda Kasi gabos talaga naka-online ang mga youth mo niyan. Oo, di ba? sarong Paano click talaga? lang po ano. Pagkaaga pa lang, Cellphone na. tulos. Ayun po Oo. talaga. Kasi namata pala po naturog po ang kapot mi po Yes, cellphone. Yes, yun talaga yan. Cellphone na talaga. Kami Social kami media. katong youth, iba ang kapot dito. Pag matulog na. Kaya po ko maaraman ko po ba yun? Ano yan? Ulunan. Lusot po pala. Si Kuya Boy, ang kapot ko ni bago matulog, Rosary. Si Rosario. Tao na po pala. Sige mo, ano pa itong mga process na Ayan, oh. gigibuhon ka sa tuyang mga viewers kunyan na mga youth na kung gusto maging Maging miyembro po. miyembro. Okay. Iwa po sila taga-accomplish na form, si on po ang opisina para mag-assist sa INDA. So, ito po nga ni sabitan na may iba pong organisasyon na yaon ko ta ang puso. Kaso kulang pa man po sa mga mayo pong resolusyon. May ginibo po kitang template, iyo po to siya accomplish ninda. Okay. Pero kung iba po sa sinang forms, may hiling man po ninda sa Facebook page at chan. Ito pong garo, pwede nindang i-download na forms kasi papasa lang po ito sa media. So, garo, ang hihilingon niyo po ito, isasaraon niyo po, syempre kung may kulang, o kung ano, tas i-accredit niyo po kung totoong youth organization or youth serving organization. So, may chance po sinaduman surat katong mga programa ninda. Ta kung magayon po ba kasi programa, pwede pong i-adapt kang NCCYD. Ta after all, sila po ang inkargado sa pagmanihar kang youth fund. So, Okay, tama. iyo po to ang magayon. Tatiktatawag bako lang pong
apod kay nito pong superficial ang role kang mga youth representative ta, talaga pong mahiro sinda. Correct. Maisip po talaga Maisip sinda. sinda. So, yun po to si tigi encourage ta na magka-iba po kitang more competent youth. And yaon din po itong saro man po sa ini-aim kang NCCYD. Actually, meeting po kami, may ginigibo po kami youth development plan. Okay. Si kung saan po paduman, si magiging po. May mga trainings ba yan? Sinda? Ay, iba po. Aabangan po talaga niya. Ma-post po kami naman sa Facebook page. Yes, kasi yan ang sa mga mag-empower sa iba. Yes, diba? Correct, correct. Kasi ang ibang mga youth leader, kuminsan, dahil man talaga, kumbaga, mayo ning may kapasidad ko na kaya lang dahil nagka-guide. So, Ayun. yaon ang opisina po ninyo dyan. Tama po. correct. Yan. Sa pamamay po ni Sir Dada. Young looking po yan si Sir Dada. Loro mag-guest yan sa No, kuya. gusto ko yung mag-guess. Naabangan ko man po yan. Ano po itong mga benefits na makukuha kang Sarong mga parestro. Iyo, kung halimbawa na sinda, naging rehistrado na sa saigdo pong opisina, ano si mga benefits din bukod duman sa mga training, seminars na pwede dang atindiran? Inot na inot po, ito pinaka-obvious, accredited po sila sa Erarok National. So kung may sarong bagay po na di ka mo po basta-basta mapabisa sa ibang taon, ang organisasyon ako, syempre mas tutubudan ka po, kung Yes. ika-accredited po kang syudad, Tama. binibisto ka ngayon na mayor, ka mga konsihal, o ka mga... Tsaka mas connection, Oh, po, yeah. may mabibisal doon po silang iba. Yes, So, oo. ang sarong nga din po sa magayon, ini pong Youth Summit ni, may mga organisasyon po kami na naghahanap. Dahil lang po ninda aram kung sisay pong itatap. Masakit po baga Okay. maghanap. Yes, tama. So, igwa na po kitang consolidated list, mga taon na lang po kita, sisay si mga partners po ninda. So, simplihon pong dangugon, pero dakulaon pong bagay na coordinated po sinda. So, yaon man po itong garo, may directory po kita, mas Tama. streamline taman po, syempre. Tapos, kung may mga programa po sinda, may chances si mga programa po ninda, kung magayon din po, may apply ta. Bako lang po sa organisasyon ninda, sa citywide kung ma-apply po. Correct. So, mas dakula po ang nagiging scope, si kusog kang sa inang organisasyon, dakula po ang natatabangan. So, dahil lang po limitado naman sa mga miyembro ninda. Correct. So, iyo man po ito, pwede man po mapondohan, lalo kung magayon po baga si programa. So, Yes, saro po ito okay. talaga. Masakiton po sa mga organisasyon din talaga ang sa funding. Ito minsan ang mga youth, minsan may mga feeling aram na, Ayun. feeling maurago na sinda. Hindi magaguide. Mag-guide. Mag-guide Ini ang kang, kagayunan kang sinasabi ni Sam na Ayun. mag-guide sinda kung ano man ang mga nasa isip ninda. Kasi kung minsan may mga kitang mga gurang, Bye-bye. Ako na lang po na-guide. may mga naiisip sinda na dito man naiisip Ayun, talaga. ayun. Kasi based man duman sa environment na paghihiroan ba nila. May mga, kumbaga, may mga pag-iisip man sila, may mga ideas man sila. Dito naman naiisip because mayo na kita duman sa lugar na naman. At the same time, paano man po ang guidance nindo? Ibubuhat ko po kamo paitaas mga sir. Correct. Lastly, Ate Sam, Sige po. ano ang pinaka main task talaga kaning sa Ayun. imong grupo ining Sa office na ini? Ay. Sa mga po, pero po duman sa pagpapa-accredit, panginginot po sa pag-accredit and pagpaparehistro ka sa youth organization. Yaon man po itong tinatabangan, nagsiserve po kami as secretariat sa binilog ng NCCYD. Hali po kaya, si mga NCCYD members na po, elect po sinda, hali po duman sa 75 na organization. So, in short, may mga sektor po bagang kinakaputan, nagpili lang po kitang saro. Tigsararo each, gararo po kayan. So, pero po sa paging secretariat, yaon man po itong nagmamanage po kami kang community wifi. So, di ko po aram kung aware po ang per barangay, pero sa each barangay po nindo kung nasasakitan po kamong mag-connect sa internet, lalo na di pa po nag-face to face, Si and mga may online, may si mga online modules. students. Correct. So, per barangay po, may saro kitang hotspot na community wifi na garo, duman si mga estudyante po, duman sila maka-connect para po kung lalo na po, di man po magagabos pinalad na may wifi. or may Sarong barangay, sa inyan maluluki? usually po sa mga barangay centers ninda, pero Sa barangay, wala kaya? iyo po. Pero ang usually po kaya, place may po sa mga strategic area, syempre po, mas makusog ngayon ang signal. So, depende man po din sa per barangay. Pero usually po, yaon po sila sa mga barangay center. Tapos, Barangay halls, yaon po sila duman. Diyan po sa mga hotspot na yan, may mga hot mama dyan. Tamang-tama po, syempre, kasi mga po sa mga estudyante po, Oo, may mga Naghahanap pag-aaralan. Oo. Malay mo kung igwa. Pwede mga hot mamas.
Kaso sir, dapat ko mga hot papas duman. Medyo dinidilikad duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Medyo dinidilikad duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Kaso sir, mga hot papas duman. Announce ko na po, hi Sir Da. Nagdadalat to si Sir Da. Sigurado na kilala. Sigurado to nagdadalat to niya. Saruman po sa mga aim po ninda or kang bilog na LGU po is mag-create po ning sarong opisina. Ta sabi ta po mga youth organization bako man po ini itong mga bako man po gabos established na. So igwa po diyan kinukulangan yung office space. Syempre sa daw mapurulong po. Correct. So binibuild ta po hopefully baka po matapos this year din. Ito pong office space for co-working space para po sa mga youth organization. So day na po sila. So kung pagpapa-accredit po sila sa mo, kung sila opisina, pwede po sila naman mag-opisina. In short, igwa po naman wifi, igwa po naman computers. Correct. So, duman na lang po sila ma-type, ma-meeting. Very conducive po ito, tagigibuhan ta ng conference room. So, Bawal ang dating. Baka nga ang rule pa basta, sino po sir, may kadit. Yan. Ayan, ang rule. Madara ko ni kadit naman sa'yo. Ayan, Joke ayan. lang. Masi-civil service. Joke lang po yun. Pero gano'n na joke eh. May joke lang po yun. Pero, Marireveal. ang love life, naghahanap. naghahanap. Ano na sir, nagdadalan si mama. Nagdadalan si papa. Ano ko lang to? Joke po to. Yan. Na half meant po. Okay. So, Ma'am Sam, salamat po. Salamat po. Salamat mga Baka sis. po may mga nalingawan kami Ayan. ihapon sa imo. You can invite. Facebook pages pa lang. O sa other Ay, platforms, iyo po. social So, media. sa mga document po. Ano, magkakaiba po kami website, pero syempre, baka makigas na lang po pag nag-official launch po kami. Pero as of the moment po, igwa po kaming Naga City Youth Development. So, palike na lang po. Baka naman po, sarong pitik lang po, baga kan like Yeah, dyan. amen. So, duman po kayo ma-announce kung may mga possible scholarships ng office. Gabos po anything to youth development. Duman po kami maluwas. Mga official announcements, official updates, duman po. So, ikaw po kaming email kung gusto po maghapot, manunod po sa youth accreditation process. ncyd@naga.gov.ph and hopefully po, siguro this month or next month, may lagtaman po sa official website kang Naga, si proseso po katong pag-accredit. So, in short, Okay. kiklik na lang nila to, mapasa na lang po sila naman. Pwede na pong mag- Online na, online yes na. po. Yes. Gigibunta pong Easy. spoon-fed Easy. talaga Yeah. sa indangan. Tama. Ang pag-send. Kasi yun naman yun ang ngunyan talagang gusto ko mga kung mga youth ngunyan sarong pinindot-pindot na lang eh. Kadtong panahon, di ba? Talaga mapila ka. Kasi lang pinipindot. Para maka-avail ka tapos sa doorbell ba ka? Doorbell. Next. Iyo. Sa mga Hindi po man opisina. lang nakatawang ano sa'yo. Brick game. Yeah. Interest. Ayun po si... Ano ka talaga naghahanap ko niyan? Ay. December ba? Sa bahay kita malang tulunag na urong yung Mali po. Kunwari po, may yung camera sa May harapan yung ko. camera. May man pong TV. So, Okay. kunwari kita lang pong Ano ang qualification ni Sam Puliente para sa love life? Number 1. Seryoso. Kasi ini ang pinaka talagang si topic na Iyo talaga niya. Pero ano lang tong kasabay. papeo lang to. Kung taga City Hall po, magtaga-sarado po muna ngayon yung screen. Showbiz! Showbiz. Ayun, basa kita. Ayun. Dapat siguro, siyempre ngunyan dapat mayaman. Dapat. Oo, tamang ng gasolina. May auto. Dapat. May harong. Oo. Ay, ako pala kaya. Ako kayo na po mag-agos ako. Naka-live stream pa pati. Tumalag to. Ay, ano taning mabasa kita ni mga comments. Sabi ni Rafaelito Abiliende. Hi, Sir Thank you, Jom. Dos Bosabos, for the opportunity. Thank you, sir. And kay Jomar Ruiz,
proud to be part of Naga City Council for Youth Development. Na ganyong kabataan, sali na. Sali na. Ayan. Si Sir Jomar po part kang NCCY Dita sa member. Nagtutukob po siya as sector representative for participation. O, di ba? Wow. Galing, Tuom! And si Sir Jun po, NCYDO member. Hello po! Ayan. Sabi ni JDL ni Sir Jun, "Ohoy!" Ohoy, ang pork barrel nagdadalan sa Ayun, tuya. sabi ni Sir Jun, "Sam!" Ay ba ko? Sam! Ganito pala sa dulo. Masirim. Sa dulo, masirim. Nangangamatis na po ako. Matagbang na po talaga ako nakalak ang pintuan digdi. Kay Eliza Dayawon, maray na banggi sendong dawa. No, Eric. Hello Yan, kay yan. Manay. And sabi manig di ni Angel ni shoutout mo kami padidigdi sa pili planta kang bimeg sa diversion kan pili. O bimeg, bekene me. Bako lang free taste. Di kami nagano ng pre-taste sa bimeg. Bayo po health insurance pa ko free test. Marlon Amador, maray na banggi po. Maray na banggi man. Oy! Maray na banggi Si- ang Benji Paras ng Yan. pork barrel. Yan, yan. Shoutout man idol sa mga Tigers ng NCF basketball team. Oy, nyaon yan sa Manila. Unyan, nagikilaban. Si Si Idol Apple. Apple. Yan, sige. Good luck po. Ayan, sana bring home the bacon. Yan. Na may burger pa po. Bring... Oy, si Wawa maray na banggi. Sabi ni Wawa. ang si nagbe-birthday pa lang sa bago na 100 years old na si Nanay Damiana Imperial. Nanay Damiana, congratulations Yan. po. And ano po ang sikreto? Ayan. Tama-tama, 100K po. Yeah. Program po yan kay City, Yeah. ng Tama, Presidente. tama. Si Wawa nagdadalan, maray na banggi pa rin. Si Polo, Oh. tukdo po sa monitor mag-attend ning Aurora tamay mga chicks da po. Paano man niya po kami? Hindi kaya si Paul, ang nagusto ka ng inot, totally, baka man talagang ano, si Aurora. Si Aurora. Si Au. Naalaba ang buhok. May nanonood na naman po ang Pa-shoutout po Kuya Boy dito rin kay Adan kang Bagong Bayan Sur. Hello Yan. po, maray na pagkabanggi po. Ayan, sige po, salamat po sa inyong gabos ha. And igwa pagdiyo na mga nag-shout. Si Junji Reyes, maray na banggi po mga Lodi. Hello po, maray na banggi po. Jovi Magracia Guerrero, shoutout po. Rogelio Amparo, shoutout po. Beth Guzman, maray na banggi po. Yan, sige. Yan. Maray Si na pagkabanggi Kuya po. Fred nagdadalan. Oy! Maray na pagkabanggi Kuya Fred. Matindi ni. Ang matinding magbulog ni maski entire body binubulogan kanin. Iyo, entire From body. head to toe na na buhok. Bakong igwa nga ni yan bagang ning free haircut? Oo, may siyang GC GC. na ipapanaot sa mga arabot. Ayo, sa mga Yeah. Uyan. Ay, tama. Yan. Grabe. Yan. Abangan lang po, tapigap lang channel lang talaga sa moyang Oo. sa moyang mahalo na binakal na roleta. Ayan. Ali pa sa Manila. Uni na ang question tango niya na paggamanggi. Yan. Para duman sa mga gana ning mga apa dyan? Ning electric fan. Electric fan. Oo, yan. Ay, Makusugod pati po ang electric fan ay. And ang iba pang mga merchandise na tinaw sa tuya mga sponsors, manggagana po. Uni ang kahaputan dito, Ray. Mhm. Ano ang pangaran kan sa tuyang guest ko niya na pagkabanggi? Baba ko si Sampuliente. Ay, ano tabig sa akin mo? Hindi po ko pwede mag-participate. Hindi na po pwede. Pero pwede pa man. I-comment ko lang po sa diri ko doon. I-comment lang po. Nasabi ko Talaga ang gusto ko din napupugulan. Hindi talaga kung minsan. Ayan ha. I-comment lang po ang sa inyo pong simbag, kampangaran nga sa tuyang guest ko niya na pagkamanggi, and then sa masunod pong programa i-announce ta ang magana po kaniyong mga items, mga merchandise, and then syempre ang electric fan na hali kay Sir Lito de Rosario Na makusugon po. na makusugon po. Malalamos ang, po kami digdig. Talagang matindi. Okay. Yan. Isasabi ta ang manggagana. Okay. Pa-last na ni mga greetings kay Arjones Mandrilla nagdadalan, si Let Me Lem nagdadalan din, si Ate Flor, saka Hello si po. Kuya Leo nagdadalan sa Tuya, Salamat. si John Russell dyan sa Pili nagdadalan. Yan. Ayan. Yun.
Okay, Ma'am Sam, baka may babatiyon ka po na nagdadalan sa tuya, sa mga followers mo, sa mga admirers mo. Mahiyo po kaya. Actually, nagdidito ako para duman. Medyo Ako pa rin joke sa lang youth. po. Youth development. Hello po. Hi lang po ako actually sa mga mga youth organizations na thank you po sa pagtitiwala sa NCYD. And syempre po sa mga NCCYD members na nakatutok. Kay Sir Dada po, hi din po. Yeah. Ay, sir, dada. Yung rin ang pagkabanggi. Sa muya po head sa NCYDO and syempre po si mga katrabaho bako lang po sa NCYDO pati po sa LGU. Diyos ko, mga hardworking po yan. Baka nag-i-aim ulit yan Ayan. competitive opponent. Sige. Okay, shout out kay yung mga taga Harubay Calabanga, kay Lali Barba, Gloria Milet Abuyo, good afternoon po. Hello po sa inyo, boss. So yan, salamat po sa inyong pagkantabay and salamat kay Ma'am Sam. Thank you sa po, Sir pagka- Boy. Kay Sam, Sam Fuliente. Oo. Ay, nasabi ko na. Magpa-autograph po ako pakatapos kayo. Ayan. Ayan. Again, ang sa tuyang premyo po, kay Puan lang nindong i-comment ang Si sa guest tuyang- ng ngunyan. Oo, ang pangarang nga sa tuyang guest ko niyan. Manggagana po ng electric fan, hali po kay Sir Lito Del Rosario, and then syempre ang iba pa na pang mga merchandise, hali po sa tuyang ibang mga sponsors. Abangan ang result po sa Sa next program ta. next program na po. Sa aga. Ayan. Sa aga po, ma-live grare kami. May guest din kaming beautiful girl. Yeah. Yeah. Hot Magagaya mama. ng mga... Ang bike swag. Abangan po si Ma'am Caroline ko sa aga. Ang bike swag. Yun. Para po sa sendong mga... Sarap pa sa foods na pwedeng doon. Oo, sisirang pati. Ayan. Wow, that's great. Big break to all Naga City Youth Council Development. Hello, Sam. Shout out CRO. Hello po, mga kaiwanan ko po sa Community Relations Office. Wow. Hello. Talaga po Salamat sila sa paggalan. nag-hawk sa mga per community. Yeah. Hello po, Ma'am Adi. Ma'am, paano na lang po, pa-like, pa-share, pa-follow po sa mga page, sisendo po mga grupo para makatabang din sa makapag-disseminate information sa mga Iyo sa po. mga Dako lang tabang po. Maraming salamat po talaga sa platform. mga Rafa sis. Elito Abilende, thank you Dos Busabos for the opportunity. John. Yan. Thank Nagbali you. si Jomar, Samantha Nicole Foliante, ang complete name. Aram. Aram ang buhay-buhay. May phone number man po. Baka pwede ko ilatag naman. Yun na lang po ang baguhan pa na lang po ang question. Ayan, sige. Sige po, i-comment lang po ang sa inyong mga simbang tangani pong manggana at sa muyang pinapanaw po igdiyos sa muyang programa. So, yan na po. Ang sa muyang programa ko yan na pagkabanggi. Salamat po. At least ko yan na amay-amay kita dito. Oo, nami-amay kita. Siguro, ano nang tanan ni, ma-practice ta, medyo amay-amay. Kasi, sa karon ko sa bago, May mga si naanggot Patrol, sa tuyang si mga Patrol. magurang. Ay po, nauubos po da kayo nito si viewers. Yes, correct. Nagreklamo man yan po sa kuday kung din po aram Iyo. puntaan. Kasi Tama. ibang mga magurang medyo nagkakapuruyat ang mga estudyante. Ayan. Salamat po. Salamat sa pagkantabay. Kay Ate Sam, mga Fuliente. Sir Salamat Ray, din. Sir Boy. Salamat po. Pag-guest sa Salamat programa po. mi. Ayan po. Yan. Ini po ang di po nito paglingawan na i-share ang sa tuyang mga sa tuyang video ang sa tuyang page. Salamat po. I-like po ang sa mga social media accounts. Salamat po kasi sino pagkantabay. Ako po si Boy Agda. Tito Ray po sa programang Dos Bosabos. Thank you. Bye-bye.